sa desk ko mismo gumawa na siya. So, color purple po. Ayun! Color purple na slime. Gagawin natin sa let's go. Pero di kami yung papang mix ko, syempre. So, magbukas ako yung table ko, guys. Kasi gagawa ko ng slime sa lagyanan. Alright, you guys ready to meet your parents for now? She didn't even give me a hug, so it looks like she's ready to go. Alright, here we go. Don't be nervous, you guys. You guys will be in good hands, okay? Open up. Hey, what's up, y'all? Akala ko slime na agad siya, guys. So, medyo lagyan natin siya ng ganito. Kasi, Listen, we've been fighting as a family. Can we come inside? Can we have this conversation inside? Not fighting as a family. You know, we're not like actually fighting the whole night inside. We're not like physically fighting you guys. kailangan ng slime activator. So, OT na lang siya. So, di na makakagawa ng slime. Listen though, so we knew you guys were in Miami. We've been So, OT na yun na napit ko. And medyo madami, medyo OT. Ganun. Sakto, parang examine nun. Sakto list is. Ay! Tinapon siya, guys! Punta siya sa ano. So, hindi na guys, natin ko talaga kamay ko pang mix. Let's mix. Kasi pag kamay mahirap eh. At kakahugas ko lang. Kakahugas ko lang talaga guys because nagkaroon ko ng slime. At naisip ko bigla mong gulog. Aga. Kilo. Mancita na ni kilo na kala. Stop. Aga. Kilo. Mancita na ni kilo na kala. Kakilo mancita na ni kilo na kala. So. Kakiro mancita na ini nasa likod ko guys. Yaw. At parang nag-turn na siya ng slime. Kasi pag nasa kamay mo na matagal, kailangan pala ganun. Kasi kanina hindi ko pa alam kasi kakalatin lang. Okay na. So, ayan ko na siya. So, nagkalat na isa table ko. Di ko na ito punasan. Pero, bigyan natin siya ng onting activator. I mean, coloring food. Yeah. Puro red na yung kamay ko guys. Kasi dinagdagan ko siya. Ah! What coloring? May color ba guys? Kasi nadikit ko eh. Let's stretchy siya guys. Agha. Kiro. Mancita lang. Kiro na nagkulo. RNG stamp. So, ganito nga yung isura niya. Halo ko lang din ito kasi design lang din sa blue.
So, mag-rest ako ng kain. Guys, hot. Nilagay ka. Bakit sa pa? Alright, let's go. Yo, we're about to go. Yo, why the heck would you hear that? You guys are having that much fun already? Rather stay here? Little fights, everybody hear this? This is exactly what we're talking about. That's why Go. Ako din ah. Ano ito? Dinig ko yun sa ospital.